para po sa kanila pong Sunday school. Sige, ang maming ubing, lahat po ng mga bata na nagsa-Sunday school, punta na po kayo sa Sunday school classroom po ninyo. Walang tatakbo, hangkong itratray. Sige, lakad lang. Okay, tapos forward po tayo. Sige po. Aga, panandantiti sa ako, forward po tayo. Para yung mga darating mamaya, yung wala pong aalagaan na mga ano, dito na lang po tayo sa mga wala mag-aalaga, dito na lang po tayo paharap. Sige, kapsat, agpasangot tayo. Paki-fill up po natin yung mga pews sa unahan. Okay. Okay, magandang umaga. Naimbang nga sa pakinyati amin, kabsat. At salamat na muli tayo po ay nagsama-sama. September 11 po ngayon, kapatid. Baka mamaya, alam nyo na. Wala naman po siguro, kapatid. Ano po? Sa hindi po nakakalam, September 11 po yung binomba yung Twin Tower dun po sa, ano? Sa New York. That was, I think, 2001 ba yan? Ha? 2001. Okay, September 11. Okay, magandang umaga sa lahat. At magsisimula ulit tayo na ating punsan. Parang tagal po namin nawala eh. Ano po? Ngayon lang ulit ako nakatuntong dito. Sa mula Lunes kami umalis. Ngayon lang ulit ako nakatapak dito. Nang haba po ng parang naninibago tuloy ako. Okay, ang pinag-uusapan po natin, i-recap ko lang po yung mga napag-usapan po natin. Ano po? Ang napag-usapan po natin ay of course patungkol po sa finances po natin. Now, itinuturo ko po ito hindi po para yumaman kayo at magkaroon ng maraming pera ang simbahang ito. No, ito po ay kailangan po nating malaman kasi ang tao, tayo po ay umiikot po yung ating pong buhay sa gastusin. Ano po, wala pong araw, kapatid, walang araw na hindi po tayo gumagastos. Na? Araw-araw tayong gumagastos, kapatid. So, umiikot po sa pang-araw-araw yung buhay po natin sa finances kung tawagin po natin. Kaya nga po, napag-uusapan ito para matuto po tayo sa larangan po ng pananalapi. Ano po? Kasi pinagkatiwala sa atin ng Panginoon ito eh. So dapat alamin po natin ano naman po yung ating pong responsibility when it comes sa finances po na ito. Ano po? Kasi kung hindi po natin mauunawaan kapatid, we will always claim na ang pera natin ay para sa atin lang. At hindi natin iisipin na magpasalamat sa Panginoon kasi kung wala tayong lakas ay wala tayong pananalapi. Ano po? Kaya dapat lahat ng ito ay babalik po ito sa Panginoon. Okay? So last meeting, ang I think ang napag-usapan po natin ay yung step number one. Ano po? Kung ano po yung paraan ng Diyos. Paraan po ito ng Diyos, hindi po natin ito paraan. Paraan po ito ng Diyos for yung tinatawag natin na financial prosperity. Okay? So, unang-una, napag-usapan po natin, last meeting, i-recap ko lang para maalala ulit natin. Inya, malagip tayo, tinagtutungtungan tayo di last Sunday. Of course, when it comes to yung paghahanap ng trabaho, ang pinakamaganda po niyan, kapatid, lumapit po tayo sa Panginoon. Ano po? The first person na ating pong lalapitan, walang iba kundi ang Diyos. Okay? Diyos po lagi ang unahin po natin. So, as for a job, ano po? Kaya nga po, kung maghahanap ka ng trabaho, sangguni mo yan sa Panginoon. And then, of course, maghanap ka ng trabaho mo. Huwag mo antayin na mauhulog na yung trabaho sa harapan mo. You go to look for a job. Ano po? Maghanap ka ng trabaho. At sa paghahanap po ng trabaho, of course, tandaan mo ito kapatid, dapat sa trabaho mo, hindi dapat makukumpermiso ang Linggo. Dapat magpapakilala ka na ikaw ay isang anak ng Diyos at ang conviction mo ay ito. Ang conviction mo ay ang Sunday ay para sa Panginoon. Para sa Panginoon lamang at wala na pong iba. Okay? That must be your conviction, kapatid. At diyan ka pagpapalain ng Panginoon. Okay? And of course, sa paghahanap ng trabaho, hindi dapat ma-involve tayo, kapatid, sa mga trabaho na illegal.
such as yung tawag nito, yung wedding, ano po, yung wedding niyan, tapos yung pagbebenta ng kung kayo man po ay may tindahan, ano po, wag na wag kayo magbebenta ng sigarilyo at saka alak. Hindi kayo kahit kailanman pagpapalain ng Panginoon pag kayo nakiklaim na anak ng Diyos pero ang laman ng tindahan ninyo ay alak at saka sigarilyo. Ano, hindi kayo pagpapalain ng Panginoon dyan. Okay? So maging honest po kayo, kapatid. Maging honest po tayo na ang lahat ng paninda po natin ay yung ikaka, yung bang kung tawagin natin eh, nakakabuti. Ano po? Hindi nakakasira ng buhay ng tao. Okay? And then, of course, ay isipin po natin lagi kapatid na sa trabahong ito, ang Diyos pa rin po ang magbibigay sa atin po niyan. Ano po? Kaya pag naghanap ka fervently ng trabaho mo, talagang nagpakilala ka, alam mo kapatid, ang blessing dito, dadalhin ka ng Panginoon sa isang trabaho na talagang ipagkakalob sa iyo ng Panginoon yung araw ng trabaho mo at hindi yung para po sa Kanya. Okay? Tandaan niyo po, ipagkakalob ng Panginoon yan ng araw ng Sunday ay mapunta sa Kanya at hindi sa iyo. Hindi kayo naman tao, kapatid. Dapat sa Panginoon po yan. Okay? Tuloy-tuloy po tayo. Tayo po lahat ay tumayo. And please, once again, open your Bible sa 1 Corinthians chapter number 4. Kita niyo na? 1 Corinthians chapter 4, verse number 2. Ang sabi ng Bible po dyan, moreover, it is required in stewards that a man be found faithful. Okay? Sabi ng Panginoon, ang sabi ng Biblia, moreover, it is required in stewards. Sino stewards po niyan? Tayo po, yung katiwala ng Panginoon. Hello? Ulitin ko po ha. Tayo po, yung katiwala ng Panginoon. Okay? Be found what? Faithful. Okay? Dapat, kapatid, masumpungan po ng Diyos na tayo po na kanya pong pinagkatiwalaan ay tapat. Okay? It is not a suggestion po yan, kapatid. Okay? Tayo po isang daling manalangin. Dakilan Diyos, salamat po muli sa umagang ito. Muli, Panginoon, kami po ay nagpapasalamat sa inyong pong kabutihan, katapatan. Salamat muli, Panginoon, sa inyong pong salita. Thank you once again, Panginoon, sa lesson ngayong umaga. Bless your word, Panginoon. Dalangin ko po, Panginoon, na lalo pa po naming maunawaan ang kalooban niyo po para po sa amin, lalo na, Panginoon, sa larangan po ng pananalapi, Panginoon, or finances po namin. Gabayan niyo po kami, tulungan niyo po kami, Panginoon, and we promise you to give you back all the glory, honor, praise, and thanks. Patawad po sa mga pagkukulang pagkakasala na aming po nagawa ng sabit ni isip. Ito nga po lahat ang aming pong samot na langin sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen. Okay, thank you. Once again, pwede na po tayo maupo. At muli, magandang umaga po sa ating lahat. Now, the first at the second step naman po, meron po tayong step one, di ba? You ask God for a job. Talagang lumapit ka sa Panginoon sa trabaho na ipagkakalob niya sa'yo. Alam nyo, kapatid, kasi pag sinabing trabaho, mostly tayo may gusto eh. Di ba? Yung gusto natin. At kung minsan, kaya po tayo nag-aaral kasi gusto natin magtrabaho. So talagang kung gusto ba natin, kung ano yung natapos po natin, yun ang gusto nating hanapin trabaho. Pero kung minsan kapatid, kung sa larangan po ng Christianity, ano po, hindi po lagi nangyayari po yan. Bakit po? Yung kalooban ng Panginoon ang nasusunod. Okay? Pero kung halimbawa naman po, talagang you made a deal with God na sasabihin mo, Panginoon, ito po yung aking pong nais na trabaho, Panginoon, but I promise you na ganito man ang trabaho ko, I will promise you, Panginoon, na ang Linggo at anuman pong kalooban niyo po para sa akin ay pagkakalob ko po para po sa inyo. Okay, anuman po yung kalooban ninyo, Panginoon, thy will be done, not my will be done. Okay? So, may mga ganyan po na pangyayari na talagang eto yung tinapos mo, eto talagang ipagkakalob naman ng Panginoon sa'yo because alam ng Panginoon, kapatid, na hindi ka magkakompromise. Amen. Okay? So, step 2, kapatid, here now is yung step 2 natin.
So, step one, you ask God for a job. Number two, work hard and be honest. Okay? Work hard and be honest. This is a general principle for all people. Ang kailangan po talaga natin, kapatid, ay trabaho. Ano po? At sa pagtatrabaho, kapatid, hindi po at walang lugar po rito ang katamaran. Okay, ulitin ko po ha. Lahat po tayo nangangailangan ng trabaho. Tama? Lahat tayo nangangailangan ng trabaho eh. Okay. But, kapatid, sa trabaho, hindi ka pa pwede maging tamad. Okay? Hindi ka pwede maging tamad. Marami po sa Bible po natin ang magsasabi tungkol po sa mga taong tamad. Okay? Now, babasahin ko lang po ha. Sa 2 Thessalonians chapter 3 verse number 10, isulat nyo na lang po, puntahan nyo po mamaya. Okay? Ang sabi ng Bible po rito sa 2 Thessalonians, "For even when we were with you, this we commanded you, that if any would not work, neither should he eat." Yaong hindi nagtrabaho, ay huwag naman kumain. Prinsipyo po ng Biblia po yan, kapatid. Hello? Okay? Ang problema ngayon, kapatid, hindi walang trabaho, hindi nagtatrabaho, siya pa yung malakas kumain. No, ang prinsipyo ng Biblia, yaong hindi nagtrabaho, ay huwag ka naman kumain. Diba? Kasi ang prinsipyo ng Biblia, going back dun po sa Genesis chapter number 3 in verse number 19, ang sabi ng Biblia, okay, "From the sweat of thy face, thou shalt eat thy bread." In the sweat of thy face, thou shalt eat thy bread. Ibig sabihin po niyan, yung sweat mula sa pawis. Sa iyong mukha, paano ka magkakaroon ng pawis? Yan po ay sa pamamagitan ng trabaho. Hindi sa pagbababad, ay magpapawis ako, siguro magbababad lang ako sa araw para pagpawisan ako. No? Tignan niyo po ha, Genesis chapter number 3 verse number 19. Let's study yung text. Aralin po natin yung teksto. Pakitabihan niyo po ito. May kayo man takakuan yung digit eh. Pakitabihan niyo sila. Dito sa unahan. Ayun ni Raymond. Ito, tabihan niyo to. Tabihan nyo. Ay, nako. Okay, aralin po natin yung text para makita po ninyo. "In the sweat of thy face, thou shalt eat thy bread, till thou return unto the ground." Okay, ibig pong sabihin po yan, magtatrabaho ka hanggang sa iyong kamatayan. Naunuan niyo po ito, kapatid. Hanggang sa ikaw ay mamatay. So, ang katawan na to, kapatid, hindi po to design para matulog lang. Ang design ng katawan na to ay para magtrabaho. May oras, may nilaan ang Panginoon. Kaya kung aaralin niyo po ang yung creation ng Panginoon, yung wisdom ng Panginoon, bakit merong gabi, bakit merong araw? Di ba? Now, pupunta po tayo dyan mamaya. Now, ang prinsipyo ng Biblia, okay, magtrabaho ka, may kakainin ka. Wala kang trabaho, hindi ka nagtrabaho, ay huwag kang kumain. Nagkakasundo po ba tayo dyan? Ano po? Na ang hindi kumain, sabi po na Biblia po yan ha, okay? "If any would not work, neither should he eat." Hindi ka dapat kumain kasi wala kang trabaho. Ang nakakalungkot ngayon, kapatid, marami pong mga kumakain na hindi ka trabaho. See? Okay? So, wala pong puwang dito, kapatid, yung katamaran. Walang puwang dito yung katamaran. Okay? Now, maliban po dyan, kapatid, sa ating pong pagtatrabaho, ito po yung dapat po nating isipin. Now, dyan po papasok yung sinabi ko sa inyo, napansin niyo po ba na nilikha ng Panginoon ang langit at ang lupa? Di ba? Nilikha ng Panginoon the evening and the day. Laging ganyan, laging dalawa. Male and female. Okay? Laging ganyan po. The day and the night. Okay? Now, unang-una, yung ating pong responsibility at yung ating pong kalusugan. Sa inyo pong pagtatrabaho at sa ating pong pagtatrabaho, tandaan niyo po, kapatid, tandaan niyo po ito. Hindi porket malakas ka, banat ka na banat. Okay? Hindi ibig sabihin, kapatid, na kaya mo pa, sige ka ng sige. Abay, isalang-alang mo naman yung iyong kalusugan. Now, kaya nga po, ang design ng Panginoon, tignan niyo po ha, sa buong araw, merong umaga at merong gabi. Diba? Para sa inyong umaga,
Ang umaga, nakalaan po yan sa pagtatrabaho ng tao. At yung gabi, kapatid, nakalaan po yan sa pagpapahinga ng ating lupang katawan. Naunuan niyo po yan. Hello? Okay. Pero, since na ginagampan na naman natin yung ating responsibility magtrabaho, but how about your health? Yung kalusugan po natin, kapatid, sinasaalang-alang ba natin yung ating pong kalusugan? See? Kasi ang nakakalungkot nito, nagtatrabaho ka, inuubos mo yung lakas mo, inuubos mo yung oras mo, sa ng trabaho mo, wala ka ng oras para magpahinga. Kaya nga po, at the age of 40, may karamdaman ka na. Bakit po? Naubuso po yung ating pong katawan. See? Naunuan niyo po ba yan? Napansin niyo po ba, kapatid, ano po, lahat ng hayop pa, lahat ng hayop, lahat ng nilikha ng Panginoon, ay ganun po yung kanyang sistema. Napansin po ninyo, kapatid, may oras po ng tulog, may oras ng trabaho. Tignan niyo po yung manok, kapatid. Halimbawa lang po, ha, walang nag-uutos sa kanila na lumabas, pero lumalabas po yan para maghanap ng pagkain. Pero napansin niyo po, kapatid, kahit hindi mo yung tawagin, kusang uuwi po yan. Nakita niyo po yung talino ng Panginoon, kapatid. Hello. See? Na alam na alam po nila yung oras ng pagtulog o yung oras ng pagpapahinga po nila. See? Kaya nga po, may oras ng pahinga, may oras ng trabaho. Kaya po hinati ng Panginoon 'yan eh, umaga at saka gabi. Hindi naman sabi ng Biblia na ano, "And God created the day and no more night." Hindi. Hindi din sinabi ng Panginoon, "And God created the night, no more day." See, hinati po ng Panginoon po yan, umaga at saka gabi. See, now, nung nilikha ng Panginoon, yung design po niyan, alam nyo, ang lahat ng dinesign ng Panginoon at dineclare niyang, and it was good, sinira lahat yan ng Diablo. Aralin po natin, kapatid, ang Biblia po natin. Okay, tignan niyo po, sandali. Punta po kayo na Genesis chapter number 1. Andiyan na po kayo. Okay. Now, kung babasahin niyo po dito sa verse number 9. And God said, "Let the waters under the heaven be gathered together unto one place, and let the dry land appear. And it was so. And God called the dry land earth, and the gathering together of the waters called the seas. And God saw that it was good." Okay. Verse number 12. And it was, sa dulo, "and it was good." Okay, so lahat po ng nilikha ng Panginoon. Verse number 18, "and it was good." Verse number 21, "and it was good." Lahat po ng nilikha ng Panginoon, kapatid, dineclare niya po na it was good. Okay? Pero alam niyo po ba, kapatid, meron pong isang persona na ayaw niya pong i-declare ng Panginoon o makita ng mga tao na yung kanyang nilikha ay good. Of course, we know it. Pagdating po na chapter number 3, you will know that person. Walang iba kundi si Satanas. Okay? So, dahilan po kay Satanas, kapatid, unang-una ang nasira po sa Garden of Eden, walang iba kundi yung first family. Okay? Now, alam po natin po yan, nagkasala ang babae, unang-una nagkasala, babae. Hindi lalaki. Babae nagkasala. Pero, when it comes to yung authority at responsibility, lalaki nagkasala po yan. Now, so lahat po yan, kapatid, na dineclare ng Panginoon na it was good, yan po ang gustong-gustong pakialaman ng Diablo. Yung declaration na it was good. Okay? So ngayon, napansin niyo po, nung unang panahon, meron naman po mga senior citizens sa atin dito eh. Ano po? At nakaka-relate po sila sa sabihin ko. Nung unang panahon, kapatid, ang oras lang po ng trabaho is from 8 o'clock to 5 p.m. Naunuan niyo po yan. Yung lagi kong binabanggit sa inyo, "The man goeth forth unto his work." Psalms 100, pakicheck nga dyan. 104. Ayun, Psalms 104, verse number 23. Psalms 104 in verse number 23.
Kita niyo na? Now, verse number 23. At tignan natin, simulan po natin dito sa verse number 19. He appointed the moon for seasons. The sun knoweth his going down. Thou makest darkness, and it is night, wherein all the beasts of the forest do creep forth. Okay? Buti pa itong mga insektong ito, kapatid, marunong sila at alam nilang kilalanin na tapos na ang araw. At oras na po ngayon ng pagpapahinga. Naunuan niyo po yan? Yung pinakamalit po na insekto, okay, na nilikha ng Panginoon, ayan po sabi po ng Biblia, okay, wherein all the beasts of the forest do creep forth. Okay? Simula na po ng ano, pagtulog nila sa gabi. Okay? Now, the young lions roar after their prey and seek their meat after God. The sun ariseth, they gather themselves together and lay them down in their dens. Man, verse number 23, man goeth forth unto his work and to his labor until the evening. Ngayon, dito po tayo, dito mo tingin. Kasi ito po ay nasa Old Testament. Nasa Old Testament po ito. Okay? So, ang practice po nila, doon po sa Bible lands, kapatid, ang pagpapalit ng araw po nila ay alas 6 ng hapon. Okay? Sa atin po, ang pagpapalit po ng araw po natin, mamayang alas 2 ng hating gabi. Mamaya po lang po magpapalit yan ng araw. So, mamayang hating gabi, Monday na. Pero sa Bible lands, kapatid, sa mga Hudyo at mga Hebrews, ang pagpapalit po nila ng araw ay alas 6 ng hapon. Kaya mamayang alas 6 ng hapon, hindi na po Sunday, kundi Lunes na po para sa kanila. Naunuan niyo po. Kaya nga ang sabi po dito, ang tao magtatrabaho lang hanggang sa yung oras ng pagpapalit ng gabi, ng pagpapalit ng araw. Naunuan niyo po yan. Amen. Kasi nga po ang araw lang po, ang oras lang po ng pagtatrabaho hanggang may liwanag. Ano niyo po? Hanggang may liwanag lang po ang oras ng trabaho. Eh ngayon kapatid, kita niyo naman. Ano po ang dinisenyo ng Diablo para sirain ang yung ating pong kalusugan. See? Ano po? Online na trabaho. Napansin niyo po yan, kapatid? Puwet ka na, tantad ka pa ng radiation. Oh, kaya pansinin niyo po, kayo nakababad sa computer, pag ito nangingitim na, itong bahagi ng tenga ninyo, may radiation ng katawan ninyo. Pag yung labi po ninyo, nagsisimulang mangitim, ano po, that is a sign of radiation. Ito, itong part na to, pag nangingitim na po yan, ito po eh, kasi doon po sa ano, sa Sky Cable noon, yung way back 1996, nung nakapagtrabaho po ko sa Sky Cable. Ang TOC o yung center po namin doon po sa Mines View. Sa mga taga Mines View andun po yung ano pinaka tower ng Sky Cable. Ano po? By the way, lahat naman po ay may aircon na po eh. But when it comes to yung kanilang equipments, ano po? Yung equipments po ng Sky Cable, lahat po yan naka-aircon. Bawat module may aircon po yan na nakatutok. Ano po, bawat module may aircon po yan na nakatutok. Naka-aircon po yan 24 hours a day, 7 days a week. Okay? But kapatid, ang nakakatakot po doon, walang problema yung nasa loob eh, ang nakakatakot po doon yung satellite dish. Okay, ang lalaki ng satellite dish po doon, nakamount doon sa baba at meron pa nakamount sa taas. Okay? Yung technician po doon, pansin po namin eh, ang itim ng tenga at saka ang itim ng labi. Walang bisyo yun. Hindi po naninigarly po yun. Okay? And then, pagkaram po ng, I think, kasi nag-rotate po sila pagkatapos ng 6 months, pinapalitan po yung mga technician po doon. Kasi ayaw po lang na ano, nakababad po yan doon po sa ano, sa disk. Kasi malakas, napakalakas po ng radiation po nun eh, yung satellite dish na yun. Ngayon, eto pa. Hindi lang po ngayon sa satellite dish, nakakasagap ng radiation. Maging sa screen po ng ating mga television. Kaya nga po, dati, di ba, may screen protector po yan. See? Yung po ngayon, hindi po natin napapansin, kapatid, kada hawak mo ng telepono mo, may natatanggap ka ng radiation dyan. Naanuan niyo po? So ngayon, ang design ng Panginoon, na sabi ng Panginoon, and it was good,
ang gustong sirain ngayon ng Diablo, yung maayos na pangangatawan po natin. Siyempre, pag meron ka ng karamdaman, do you think makakapagtrabaho ka pa ng maayos? Hindi ka na makapagtrabaho ng maayos. See? So, may responsibility ka nga, of course, you have to balance responsibility and your health. Hindi porket may responsibility ka, sige, banat ako ng banat, sige, hanggat kaya ko pa, tandaan mo, may limitasyon yung kalakasan ng iyong lupang katawan. Hindi lahat ng araw malakas ka. Naunuan niyo po yan? Hindi lahat ng oras, hindi lahat ng araw malakas po tayo. See? Ang katawang ito, kapatid, sabi ng Biblia, pupunta sa lupa or mag-deteriorate, hihina rin po siya. Kumapsut-tumot lang tayo ito mga panagbagbag ito. Walang permanente sa ibabang lupang ito, kapatid. So therefore, kapatid, yes, you have a responsibility, but also you have to balance with your health. Balansin mo naman sa kalusugan mo. See? Kaya nga, okay, babalik po tayo sa basic. Naghahan ka ng trabaho, call center. Alam mo naman sa call center, panggabi yan eh. Oh, eh pastor, ito lang talagang alam ko kasi dito ako kikita. How about your health? Paano naman po yung iyong kalusugan? Okay? Lalarin pa tayo konti. Bigyan ko pa ng konting palaman. Paano ngayon yung time mo sa iyong pamilya? Di ba? Yung nakakalungkot nyo eh. Tignan po ninyo, ano man ang pinagsama ng Panginoon, hindi dapat paghiwalay ng sino man. Sino nagpapahiwalay ngayon? Di ba? Trabaho. Trabaho na dapat magsama ang mag-asawa, pero ngayon yung trabaho ngayon ang nagiging dahilan para hindi magkita, hindi magsama mag-asawa sa gabi. Tama? Yung lalaki tulog na, si Mrs. nakababad pa rin. O balik rin natin, si Mrs. tulog na, si Mr. naman tatrabaho pa rin. Sinira talaga ng Diablo, kapatid, yung design ng Panginoon na ang gabi talaga pagpapahinga. See? Ang gabi talaga, kapatid, kaya nga may rest po tayo eh, na tinatawag eh, para ano, magtrabaho ulit yung katawan po natin. That is the very purpose, kapatid, kung bakit meron po tayong rest, time of rest. See? Para maipahinga po natin yung pagod na bahagi ng katawan po natin. At yung mga muscles and tissues and cells po natin, makarecover po yan. Kung walang pahinga po yan, kapatid, of course, sabi nga po sa inyo, ang katawan natin manghihina, kumapsut niya, kumapsut neta, mababawasan yung vitamins and minerals ng ating katawan, hanggang sa hindi mo na alam, abay, ang hinahanap po na ngayon, kapatid, eh, hospital. See? Responsibility and health. Dapat isipin po natin, kapatid, na hindi lahat trabaho, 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 trabaho. You also think of your health. Okay? Naunuan niyo po? Amen. Nagkakaintindi po tayo. Another thing is yung responsibility and honesty. Ito naman po, kapatid. Responsibility and honesty. Ephesians chapter number 4. Buksan niyo po sandaling Bible po ninyo. Responsibility and honesty. Ephesians chapter number 4 in verse number 28. Kita niyo na po? Okay. Verse number 28. Let him that stole steal no more, but rather let him labor, working with his hands the things which is good, that he may have to give to him that needeth. Let him that stole, yaong nagnakaw, ay huwag na magnakaw. But rather, ang sabi ng Biblia, magtrabaho siya. Okay? Let him labor, working with his hands the things that is that which is good. Ibig sabihin, kapatid, maging honest po tayo sa trabaho po natin. Okay? Alam niyo po ba, kapatid, ang bagamat may kasabihan kasi tayo, ano po, lousy and snappy, the same salary. Hello? Ulitin ko po, may kasabihan po sa mga trabahador, ano po, snappy, masigasig ka, and lousy, tatamad-tamad ka, but the same salary. Pareho naman yung sweldo. So bakit yung pa magpapakasipag? Yung ibang saan nyo po makikita po yan, kapatid? Sa 15:30 na sahuran.
Okay? Now, kung napansin po nyo kapatid, ito po yung dating kalakaran ng ating pong government employees, di ba? Papasok ng 7:30 kasi ang working hours 7 o'clock, di ba? Tapos 8 to 5. Papasok ng alas 8, pupunta ng CR, magme-make up. Gagawing kwarto yung CR. Tama? Tapos pagdating na po ng 8:30, tsaka lalabas, pagdating ng upuan, kung ano pang gagawin. Yung dati po ito. Kaya po, magsisimula po lang talaga yan ng regular na kanyang trabaho ng alas 9. Okay? Pagkatapos ng isang oras, ang iisipin niya naman ay yung merienda. So from 9 to 10, isang oras na trabaho, ano po, from 10 o'clock hanggang 11, kakain yan, sasaigyan niya matagal kumain. Di ba? So pagdating ng alas 11, meron na siyang isang oras naman na ilalaan from 11 to 12. Bakit? At 12 o'clock, break time na naman. Pagdating ng alas 3, break time na naman. So, sa loob ng 8 oras, 4 na oras na nagpahinga, 4 na oras na nagtrabaho. Government employee po yan. But the same salary. Di ba? Ngayon, sabihin mo natin na hindi naman ako kita ni boss eh. Hindi ka kita ni boss, kapatid, tanda mo, kita ka ng Diyos. Naunahan niyo po, kita tayo ng Diyos eh. So wala tayong pwedeng gawing pandaraya na hindi makikita ng Diyos. Mandaya man tayo sa ating pong employer, pero hindi natin pwedeng dayain ang Diyos kahit kailan. Okay, so maging honest po tayo. Marami na po ngayon klase ng trabaho. Okay? Ang point dito kapatid, anumang trabaho meron ka, hindi man sakop yung oras ng pagtatrabaho mo, o hindi man kalakip dito yung 8 hours na trabaho, but you have a work, you have to perform your work, your duty, your job honestly. Talagang gampanan po natin kapatid, yung trabaho po natin, may halong yung pang pagkakatiwalaan po tayo. See, yan po ang lagi kong sinasabi sa mga kasama kong mga full-time. Ano po? Yung trabaho nating ito, kapatid, hindi tayo nakikita ng mga members, but kita tayo ng Diyos. Kaya nga dito, kapatid, sa trabaho po namin, ang puhunan namin dito, kapatid, unang-una, pananampalataya namin. See? Sinasabi ko to sa inyo, para makita nyo po, kapatid, ano po, pagkatapos po ng pagtitipon ito, ano po ang ginagawa po namin from Monday to Wednesday na hindi po tayo nakikita? Trabaho po. See? Hindi po kami nasa ministry, kapatid, para magpasarap ng buhay. Hindi po kami nasa ministry para lang maupo. At pag-araw ng Sabado, doon lang po kami lalabas. No, I always see to it na itong mga kasama kong ito, pagkakatiwalaan. Naanuhan niyo po. Kaya nga po, kung meron po kayo napapansin na kilos po nila, nakakaiba, you better tell me. Sabihin niyo po sa akin, huwag po kayo matakot, kapatid. Sabihin niyo po sa akin at sila'y kakausapin ko po. Kasi ayoko po no ano eh. Ayoko po na meron po akong kasamang tamad. Ayoko po yan, kapatid. Hindi ko po nanaisin na magkaroon po ako ng kasamang tamad at walang ginagawa. Totoo po yan, kapatid. Yan po yung prinsipyo po namin. Ano po? Never. Ano po? Napapayagan po namin na yung sarili po namin wala kaming gagawin sa isang araw. Yan po yung aming pong prinsipyo. Ano po? Kaya nga po, alam niyo po ba, mula po nung napunta po ako rito, I think 2011 hanggang 2013, meron pong makulit na nagte-text po sa akin. Ini-invite po lagi ako sa PCBS para magkaroon kami ng Pastor's Day Out. Pero yun po yung kapatid. Pastor's Day Out ang Lunes. See? At nakalagay po doon yung ano yung activities na nagagawin namin. Para itong mga to, parang akala nila wala kaming ginagawa. No? Siguro, yung ibang pastors na yun, naimbitahan nila kasi wala silang ginagawa. See? Pero sabi nga, yun po yung itinatak ko po sa aking isipan na kung magsisimula man ako ng gawain, hindi ko hayaan na isang araw ay wala akong gagawin para sa Panginoon. I should be honest with my work, kapatid. Dapat maging honest po ako. Hindi nyo man ako nakikita, but I have to be honest sa Panginoon. Kaya yun din po sinasabi ko sa mga ito, kung kasama ko. Ngayon, mga members, ano po, please, tulungan nyo rin po ako. Kung may napapansin po kayo sa mga kasama ko po, mapababae, mapalalaki, na hindi na po nila ginagampanan yung trabaho po nila na maayos, better tell me now.
sabihin niyo po sa akin po yan, magtulungan po tayo. Hindi po para mapahiya sila, hindi po para maparusahan sila, para alam nila kung ano pinasok nila. Nagkakaintindihan po ba tayo? Para alam nila, kung alam nila na nasa gawain po sila, na bawal ang tamad dito. Nagkakaintindihan po ba tayo? See? Yun po ang life instruction sa kanila. Dapat mapagkakatiwalaan kayo. Pag hindi kayo mapagkakatiwalaan sa maliit na bagay, paano kayo magpagkakatiwalaan sa mas malaking bagay? See? That is a responsibility, kapatid. See? Responsibility and honesty. So dapat, kapatid, when speak of responsibility, yamang may trabaho ka, huwag mo sasabihin na, di bali, wala nakakita sa akin eh. Hello? Di bali, hindi ako kita ni sir eh. Di bali, hindi ako kita ni boss eh. Hindi ka nga kita ng tao, kita ka naman ng Diyos. And then you claim to be a Christian. See? Huwag naman, huwag natin dayain yung sarili natin. Kasi unang-una, dinadayo po natin yung sarili po natin dyan. Ano po? Ngayon nga eh, bawat establishment may CCTV na, di ba? Ang tawag dapat ang dating tawag namin diyan papetiks-petiks. Ba, yung word na petiks, diyan nagsimula po yan eh. Papitik-pitik lang, di ba? Pitik-pitik, konting trabaho, pahinga na naman, konting trabaho, pahinga na, petiks-petiks yan. Sige, pero hindi na ngayon, kapatid, kasi marami ng establishment to na nakatutok sa bawat empleyado. So, now, ang prinsipyo nito, kapatid, may CCTV man o wala, kung honest ka sa Panginoon, hindi mo magagawang mandaya. Yun ang pinakamagandang prinsipyo. May magbabantay man sa'yo o wala, you have to be honest with what you are doing. Maging honest ka sa trabaho mo. See, diyan ka pagpapalain ng Panginoon. Nakakaintindihan po ba tayo? Ano po? Kaya, honestly, yun po ang laging sinasabi ko sa mga kasama ko. Ano po? Ayoko ng kasama kong tamad. Ayoko ng tatamad-tamad dito. See? Kasi, kapatid, walang lugar para sa isang taong tamad. Kasi, to be honest with you, kapatid, yung kinakain namin dito, galing po sa offering ninyo yan. Nakakahiya naman kung wala kaming gagawin, tapos kain kami ng kain. Ay, unang-unang may hiya ako. Sabihin ko na po sa inyo totoo, kung meron man pong kauna-unahan na may hiya ako, kasi yung family ko, dito rin kumakain. Naunawa niyo po? Eh, kung tamad itong mga anak ko, ay huwag silang kumain. Gawin po natin yan sa tahanan po natin. Hindi ko sinasabi na, Pastor, mga bata pa naman, dapat ba sila magtrabaho? Hindi, kapatid. Turuan po natin. Kasi hindi porket bata, hindi na magtatrabaho po yan eh. Abay, marami tayong gawain sa loob ng bahay po natin na pwede ng pag-aralan. See? Marami. Mag-ayos lang ng higaan nila. Trabaho po yan. See? Imbis na trabahuin ni mama, trabahuin ni papa yan, abay, ituro na po sa mga anak. Habang sila ay bata pa, turuan na po sila. Yan po ang prinsipyo ng Biblia, di ba? Train up a child in the way he should go. See? Kung lahat iasa sa magulang, kapatid, ay, pagkatapos ng hapon, kapatid, di mo itsura ng nanay. Buwaghag na naman yung buhok. O, yung ngipin, hiwa-hiwalay naman. Bakit? Kasi sigaw eh. Abay, turuan! Walang mawawala sa mga bata pag sila ay tuturuan po natin. Bata pa lang sila, let's train them. Train them up, sabi ng Bible. Okay? Train them up. Kasi sila makikinabang yan. Ngayon, tignan niyo po ha. Makinig kayo mga kabataan. Makinig kayo dito ang tingin. Ilan pa sa inyo ngayon ang nagtitiklop ng higaan niyo pagkatapos niyo magising? Oh. O yung higaan niyo parang dinaanan ng ahas. Alam niyo yung ahas kapatid, pag nagpapalit ng balat? Ha? O, parang yung higaan ninyo, yung kumot ninyo, parang pinagpalitan ng balat ng ahas. O, ang nakakalungkot yan kapatid, eto pa, yung mga matatanda. Hindi, pagkaring da, sige. Tapos babalik kayo naman ng kinahapunan. Tapos magre-reklamo kayo, siguro may allergy ako. Di ba? Eh, pambira, paano ka hindi magkakaroon ng allergy? Eh, yung unan mo kulay dilaw na. Oh. See? Yung diding ng ano, puti iyan. Kaya puti, ngayon, brown na. Bakit? Lagi nakasandal ito eh. Oh. Eh, nung connection yung pastor, yung paa mo, hindi mo hinuhugasan.
Hello? Tapos sasabihin natin, naku, dapat ma-disinfect itong kwarto ko. Ilan pang mga kabataan nyo yun? Okay? Ilan pang kabataan nyo yun? Marunong kayo magtiklop ng higaan ninyo. Dapat, nung bata kami kapatid, tatay ko talaga strict yan eh. May kulambu po kami. Ang unang-unang tatanggalin namin, kulambu. May folding po yan kapatid. Hindi ka dapat mawala sa folding. May folding po yan eh. Of course, kwadrado yan, di ba? Pagdidikitin mo yung magkabilaan, tapos pagdidikitin mo. Tapos yung laylayan yun, dapat nakafix yun, nakaganon. Tapos hatiin mo na naman po yan. Dapat talaga, ang pagkaka-fold yan ay talagang square. Square po yan, kapatid. Okay? So, yun ang unang-unang ilalapag. Pagkatapos yan, yung kumot. Dapat yung kumot din, kapatid, kung ano yung shape ng unang kulambo namin, hindi yung shape ng kumot namin. Ang mahuhuli sa patong, ito yung kulambo, ito yung kumot, ito yung unan. Yun po yung patong. Pag wala po, hindi po magkakapatong po yan, ay palo ang buti namin sa tatay namin. Yung sapatos po namin, hindi basta nakakalat po yan. Yung tatay kapatid, may hawak yan dating 2x2, may laging hawak na 2x2 po yan eh. Ang haba niyan, nasa 18 inches yata. Parang ganito. Ganito, kahaba. 2x2. Para saan po yan? Pag yung sapatos po namin, yung dulo ng sapatos po namin, hindi siya magkapantay. Hello? Dapat yung dulo ng mga sapatos namin, magkakapantay po yan. Ganyan. Pag yung isa nakaganon at nagganon, 2x2 po yun, alam mo na kung saan lalapat yan, sa puwit. Ginaganon niya, no? Ginaganon niya. Pinapantay niya ng 2x2. Kaya pag hindi pantay po yan, kapatid, itinuro po yan sa amin nung bata kami. Ngayon, yung mga ibang mga bata, yung kaliwaan dito, yung kanan nasa basketball court. Yung iba pa nga eh, mga bata, wala nang pakialam sa sapatos nila. Hindi nahahanapin. Di ba? Pati yung medyas, kapatid, yung medyas pag hinubad, naglalakad, pupunta sa tubalan. Kasi bakit? Pambira, isang taong mo nang ginagamit yan. See? Abay, it is our responsibility as a parent, kapatid, na turuan yung anak po natin. See, we have to train them to be honest, kapatid. That is, training them to be honest. Sasabihin natin, wala namang connection to sa trabaho nila. Kapatid, pag yan naturuan mo yan sa murang edad, nang ganyan na hindi na kailangan pang para sabihin mo sa kanilang gagawin nila, kapatid, that is part of honesty. Hindi mo na sila kayang bantayan because you know by heart, ano po, na alam mo ginagawa nila yung tama. Nasubukan niyo po bang, patapos na po ako, nasubukan niyo po bang magkaroon kayo ng kasama sa isang tahanan na wala kang tiwala? Di ba bawat kilos tinitignan mo? Binabantayan mo? Hindi ba pagkakatiwalaan eh? Amen! See, ang tanong niyan kapatid, lahat ba ng oras mo, babantayan mo ba siya? Eh paano naman yung oras mo sa pagtatrabaho mo? So, when it comes to responsibility, we have to be honest sa ating pong trabaho. Nagkakaintindihan po tayo. See, sa amang bahagi yan, kaya nga sa amin din po dito, lahat kong sinasabi po yan sa kanila. Ano po? Ayoko ng kasamang tamad. Ayokong may kasama ko rito na hindi ko mapagkakatiwalaan. Totoo po yan. They know about it. Ano po? Tanungin nyo sila. At kung meron man sa inyo kapatid, na alam po ninyo, may nagnganganga pa, meron pa matigas ang ulo, you better tell me. Sabihin nyo po sa akin, kapatid. Huwag nyo idadaan sa text. Sabihin nyo sa akin personally. That is one way, kung talagang concern kayo sa tao, sabihin nyo po, hindi naman kayo nagsusumbong eh. Iba yung nagsusubong sa nagsasabi na totoo. Kung meron pa sa amin na kung ano ang ginagawa sa area, dahil hindi ko sila nakikita, sabihin nyo po sa akin. Kasi kung doon na lang po sa area, hindi po sila magpagkakatiwalaan, how much more sa gawain ng Panginoon. Kaya tulungan nyo rin po ako. Kung meron akong kasamang nagmamalinggring, sabihin nyo po sa akin.
Okay, matakot. Sabihin niyo sa akin po yan. Okay? Prinsipyo po, hindi ko po prinsipyo yan, kapatid. Prinsipyo po ng Biblia po yan. Nagkakaintindi na po ba tayo? Okay? So, I hope na sa mga lessons po natin niyan, ay wala na po masama kung gagawin po natin po yan. Isa sa pamuhay po natin yung ating po natututunan. Okay? Tayo po lahat ay tumayo. Tayo po